isa pa yan. Hi, Bibi. Bibi. Salamat. Hi, Bibi. Oh, that is a gunay, the one that you ilo-ilo. Yung unoy? Yung ano, tumatay ka, tas yan yung iniilo mo noon. Banana. Ayun, man. Away lami. Away lami. Wala na yung cellphone ko sa kaka-tiktok ko eh. Okay lang yun. Kasi ikaw ang mahulog sa malit ko. Wow. What's up, Karobi? Welcome to Robby's Vlog. So ngayon guys, we are here in our native land to share our blessings. You know what guys? Sharing is caring. Lahat ng mga neighborhoods ko noon ay babahagihan ko na blessings from God. Just a little, but comes from the bottom of my heart. Oh my God! Wow! So ngayon guys, ito po yung unang bahay na bibigyan natin. Wow! Yung pala yung mama ko at saka yung kapatid ko na mamimigay. Meanwhile, find the real me. So let's go, seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's me. Hi, Day! Salamat! Kumusta, Bibi? Ate, may tanong po ako sa'yo. Ano? Anong English sa saging? Tundan? Tundan? Oh. Dili, oy! Ano? Banana. Kahinog man. Away lami. Away lami. May joke din ako. Ay, may itatanong. Anong English ng gatas? Udik bear brand. Very good! Yeah. Ay, ano pa? Anong English ng kape? Ang alam ko din yun. Ano yon? Kopi ko. Ang talino talaga ng mama ko. Of course naman eh. Anong grade na may nag-co-court sa'yo? Grade 6? Pala yun. Wow! Sana all! At saka na, Ano? gwapo siya. Anhin mo yung gwapo, di ka naman mahal nun. Kaya nga hindi ako nagpa-cute-cute kasi alam ko hindi niya ako mahal. Yung gusto ko yung yung Joker, yung mapapaligaya ako. Yung Joker? Ma, bakit hindi mo winner ng proper yung mask Ay, mo? sorry. Ito na nga. Yung akin ma, grade 1 pala ako, may nangliligaw na sa akin. Grade 1? Oh my gosh! Oh, yung love letter niya, yung grammar mo. Find the real me. So let's go. a few moments later. Hi ma. Hello! So, anong feelings na nakapagbigay ka? Or share your blessings? Masaya. Masaya, parang I can't express. Basta masaya lang ako. Masaya sa feeling. Na makapagbigay tayo sa iba. Na Nakakailangan? tayo. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. What's your story? Unoy? Yung tumatay ka, tas yan yung iniilo mo noon. Ako yung pinunas ko sa puwit ko. Tapos makate.
Kasi talaga. My God. Hindi ko malilimit. Limutan ko. So, napapakot silang lumakad. Hi, my beautiful mama. Hello! I feel happy. Hi, Pia! Kamusta? Kuya, pero na po Pia. Basta dato Hi. Saros. Hi, Pia. Hindi ako tigamay. Blessing. Pinagbayran ni Pia. Pero kinasigasing na lang po ginasag Pia. Ada kay bugas. Hoy, sapayan. Oh my God! Wow! Ayo, mayong hapon. Dahil amiga may ko anday. Kata ninyo ko. Salamat. Hoy, sapayan. Hi, Bibi. Bibi. Salamat. Hi, Bibi. Alam nyo ba guys, masarap tumira dito. Kasi they have a very fresh air. Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me. One eternity later. It's real me. It's me, it's me, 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 it's real me. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido, sapul na sapul ka. 'Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na. Isa rin po Dalagang ito na Pilipina. kapitbahay namin. Dalagang Pilipina. Maganda siya. In fairness. Kanang gay nga ademi ko anday dala. Amo ning regalo nimo. Bitaw mo ni hatag. Ginag may blessings ba. Kaya ko daw. Napay gamay nga sari-sari. 1 hour later. Ate
Huwag kayong mag-focus-focus sa love. Bakit po? Kasi, study first. Eh, ma, walang pasok ngayon eh. Ay, wala ka na. Oh, so pwede ako, ma. Pwede ako. Hindi pa rin. Bakit? Basta, focus ka na lang sa TikTok dyan. Eh, ma, sabi ko na ba, eh, nahulog-hulog na yung cellphone ko, na-crack na yung screen ko. Sabi ko na nga ba din sa'yo, di bali mahulog yung cellphone, basta ikaw wag ka lang mahulog. Sa'yo maling tao. Ah, okay. Okay po. Ay, salamat. Ay, salamat. May masukin niyo kawa. Ha? Binitan. Itagapit ng buhan, binitan. Oh my God! Wow! So, ito na po yung last na bahay na bibigyan natin, guys. Ayun. Maayong hapon. Di ade food ni gamay nga blessing sa mong i-share. Minagmay ni Firo pinasing-kasing ni namong di paambit. Salamat. Way sa payan. Pamatil ka po. So, hi guys! Ngayon, tapos na po tayo sa pamimigay. Oh, no, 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 no. Nag-roll on ko. Pumunta kong ilong. O siya, yan yung mga... Makate pag if you touch it, guys. 2 hours later. Hi guys! At syempre, hindi ko po ito malilimutan. Yun pala, itong tigbaswat namin. Tig-alsa. Tigda. Imo na, lo. Ay, salamat na rin po ako. Ay, isa pa yan. Salamat kayo. Thank you.